So yun, makulay na buhay mga kabeli. Kasama natin si Mrs. Kabeli. And then kasama natin si Tres. Walang pasok. Walang pasok, Tres. Sunday po, Sunday. So Sunday ngayon mga kabeli. Mga kabeli, ito na yung big event namin na masasabi kong ito na talaga yung big. Kasi ano to eh, paano ba? 13 na putahe, dating to 10 kilos. 13 menu, natin to 10 kilos mga kapatid. Kasama na salad na. Kasama na. So yung salad hindi 13 kilos mga kapatid. Large tray lang po siya. At hindi siya 10 kilos, large tray. So yun mga kapatid. Okay, Lubao, Pampanga tayo ngayon mga kapatid. Yan, Ma'am Lourdes. Ha? Pitang. Hirap na naman mag-kitang. Okay mga kapatid, tuloy na tayo. Umalis kami ng 5 AM sa bahay. So nandito na ako sa palabas na kami ng Guagua. So dito na ako nag-intro dahil madilim kanina. Ayan na po. So time check tayo, 5:30 ng umaga. Malamig na yung simoy ng hangin mga kabeli. Nagpapasko na. Megadike tayo. Yun. Morning. Morning po mga kabeli. Yun. Yung tito ko nga pala mga kabeli. Gusto ka? Morning po. Jepoy. Morning po mga kabeli. Yun. Wingo. Tayo mga kabeli. Muna naman sa sakyan natin mga kabeli. Ha? Muna naman. Dami. Kaya naman tayong tutuin. Yun. Ayos mga kabeli. Shit. Mga kabeli medyo madilim po. Madalagdog. Ayan, pasigat na yung kaya mga kabeli, nasa Guagua na tayo. Malapit na tayo na Lubao. Mga kabeli, ito na yung event place. Yun o. Yun o. Nickname ko Joy. So yan mga kabeli, nandito na tayo sa Barangay San Agustin, Lubao, Pampanga. Yun.
So dito tayo mga Belly. Mga Belly, mga kliyente natin galing din Canada saka US. Thank you, thank you. So ayan mga Belly, naka Hawaiian shirt kami. Request nila tita and tito. So ayan, nakagayak na ang Taka-Belly team. Kamusta Jogs? Morning po mga kabeli. So mga Belly, si Jogs ng It's Showtime nandito kasama natin. Hello po, what's up mga kapuso? Ay, kapuso. Hello po. Jogs and Teddy. So mga Belly, natural, pag nandiyan si Jogs, hindi pwedeng wala si Teddy. So nandito po si Teddy mga kabeli. Isang kaway Teddy. Hello po. Hello po mga kabeli. So mga kabeli, artista yung mga kasama natin ngayon. So ABS saka GMA7 kasama natin. So kumusta naman Kuya Kim? What's up, madlang people? So yun mga kabeli, tapos kasama natin si Bentong. Bentong, what's up, what's up? What's up mga kabeli? Ayan. Ito lang kapusan. Ayan. So mga kabeli, yan yan. Ay, thank you tayo kay Tita Marinho dahil sa kanya galing tong mga to. Tita Marie. Tita Marie, thank you sa uniform. Yan, Bentong bukas yung bitones. Binigay niya para fresh. Mag-apron ka, puti pa naman yun sa'yo. Tapos mga Beli, kasama din natin natural si Bentong, kasama si Long Meia. So shout out Long Meia. Ang bagsak. Ano po mga kabeli? Sa mga Beli, tito ni John Paul, yan na pinag-extra natin. Si Tres, sino si Tres? Kamusta Presidente? Sorry po, yung pamalaad po natin, okay lang. So mga Beli, yan si Tres, walang pasok. Nasa sombrero mo? Ayan, andito po. Ayan. Dala po, kunin ko. Natural, kasama natin si Mayora. Si Mayor, ikaw si Mayor. Kamusta, Ann Mga Cortez? Belly. Ann Cortez? Good morning po. So ako si Vice Ganda. So Beli, masaya lang dahil birthday ni Tita Lourdes. Tita Lourdes, happy birthday po. Galing silang saan ma'am? Sa San Diego Yan, from and Canada. Canada. Yan, thank you San Thank you Diego and po. Canada. Yan mga Beli, masaya lang tayo dahil naisuot uli namin yung uniforming galing kay Tita Tita Marie Marie and Tito Tito Bill. Bill. Thank you po. Di ba Teddy? Teddy, Thank you po. pogi ni Teddy eh. Lalo na si Jogs. Hello po. Ayos mga kabeli. Bento ko, okay ka lang dyan? Opo, yung karte. Okay mga Beli, ayan na, nagagayak na. So lahat ng lulutuin natin is naka-pre-cook na. So ito, 9 dishes, 13. 13 kasama yung salad, saka yung pasta. So yung mga Beli, tig to 10 kilos. Yung pasta lang ang naiba, saka yung salad nila. So the rest, lahat ng karne, tig to 10 kilos. Approve, ayos. So ayan, nagagayak muna ng gulay dahil naka-pre-cook naman yung karne natin. Sa mabilisan na po yan, kayang-kaya na yan. So yun. So mga Beli, in 1 hour, so maaga pa naman eh. Ang time check tayo 7:30, so 8:30 siguro start na ako magluto. Yan, shoutout lang po kay Sir Dario. Yan, November 19, nandun kami sa Kalulot, Pampanga, tama mi? So doon ang schedule natin. Sir Dario, maraming salamat. Ngayon ko palang ina-edit yung video natin. Thank you, thank you. Yan, from California sa Las Vegas. Las Vegas. Thank you. Yun, tininang bless. Sibuyas po na puti. Anong gagawin mo? Ang gagawin po, naka-send po tayo maggagawa ng egg roll. Yung nila, appetizer egg roll. 150 pieces egg roll. Yun. Thank you. Thank you po. What's up, Madam People? Hello po, Jukes. Hello ka, Jubes. Taras mga kabeli. Tignan na natin yung gulay ni kabeli. Para sa... Kailangan na. You know? Para sa pagluto. Para mabilisan lang. Kuya Dam, Kuya Dam.
Teddy. Ah, Teddy! Teddy! Teddy pala, Teddy. Anong ginagawa ni Teddy? Ayos, presko. Ano po yan? Red Bell. Fresco, Kuya Dam? Naka-long sleeve ah. Kakaiba po. Farmer siya. Farmers. Ay, si Tres. Ding, ang bawang. Darna. Yun, ayos po. Yeah, ayos. Pogi. Thank you, thank you. Walang tao? Nandiyan ka na sa bahay? Ayun, tito ko nga pala mga kabeli. Tito! Ay mga kabili. Yan. Shoutout kay Karen Franco. Yun, shoutout sa iyo pinsan ko. Long Maya. Long Maya. Tapos yung ano, barbecue. Ayun o. Ano daw pangalan mo? Oye Pai? Bugs daw. Anong bugs? Ikaw pa yan. Bentong. Bentong sumaya. Ano Kuya Jeffrey? Janel. Hindi na, parang marami. Yeah, Matang mo mas nga na ito. Kailan ka na bang natin? Ay, sige. Pero, pasok. Sample, sample pa, Wala sample. tayong malaki. Ay, wala tayong pagsalim. Matang mo. Hello po. Hello po. Hello po nanay. Happy birthday, auntie. Yun. Thank you po, sir. Yun o. Yan, nag-start na si Kabeli. Ito na. So ayan mga beli, start na tayo. 8:40 ng umaga. So ayan, start tayo sa minuto mga beli. Kailangan 10:30 tapos na tayo. Yun. So tapos si Jepoy nagbablance na ng gulay para sa kari-kari natin. So lahat itong lulutuin natin is naka-pre-cook na. Pinalambot na namin sa bahay dahil nga po medyo may kalayuan saka marami yung ano natin, menu natin ngayon. Okay, minuto mga beli, pakukuha, palalambutin lang natin yung ating carrots and patatas. Durutan mo lang. Tapos, putan natin yung mga kabeli dito, mga kabeli. Si Kuya Dam. Yun, tapos na. Okay na? Pasit. Thank you. Yan. Tito ko. Ano yan? Ano yan, Bap? Butterfly. Butterfly. Butterfly squid. Yan mga kabeli, habang piniprepare niya yun, binibreading ko naman. Yun o. Ayan, napakasimple lang yan. Kaya mo lang, oh. Sabunan mo lang ng ano, 12 grams. Yun. Ito na siya. Finish na. Thank you po. Thank you. Sininang bless. Ito po mga kabeli. Gagawa May po tayo ginagawa. ng egg roll. Egg roll po. Opo, egg roll. Ng appetizer, 150 egg roll. Yun. Yun, ito yung mga Yung ingredients niya mga kabeli. ingredients. Sibuyas, carrots, salt, tsaka pepper. At lalagyan natin ang chili. Tsaka fresh milk. Yun. Tapos yung itlog po mga Itlog, kabeli. syempre. Egg roll. Thank you po. So mga beli, malambot na yung ating carrots saka patatas, bawang, sibuyas, so papupulayin lang natin ng konti mga beli. Pang minuto mga beli. So mga beli, nakamix na yung atay dito sa kain laman. O naka-pre-cook na sa bahay mga beli. So yung ano nito, nakutimplado na rin. So meron na rin konting toyo, paminta, konting asin, laurel. So yun, okay na to.
Toyo mga belly. Okay mga belly, black pepper. Hotdog ni Ming. yun na. Pwede dyan. Kahit na sauce na tayo. Belly red bell. Hey mga belly, tomato sauce. So abel, ilalagay natin yung pinagpakuluan ng baboy natin kagabi. So Jepoy, so ito yung soup stock na nanggaling dito din kagabi mga abel. Ilalagay lang namin sa freezer. Okay mga abel, hintayin natin mamaya. Balikan natin after 5 minutes. Tikman natin. Thank you. Mga Belly, try tayo ng pang spicy wings. Putok-putok ito. Putok-putok na, Jepoy. So mga belly, okay na yung minuto natin. So ito na yung time na hinihintay ni Jepoy sa kani. Yun! Pangalawa. Pogi-pogi tres. Mga belly, si Tres. Ayan. So 4 minuto mga belly, okay na. So susunod na natin yung spicy wings. Kutsara mo, Tres. Ay! Ganito mo. So mga belly, si Tres saka si Jepoy ang titikim. Tikman natin mga kabeli. Sige, ikaw na lang. Napakasarap, Ayos na. napakalinamnam. Sarap mga kabeli. Isang bagsak ka, kaya... Jepoy. Medyo ka. Mga belly, titikman ko din mga belly. So mga belly, pag ikaw nagkaroon ng dalawang gantong pamangkin, ewan ko lang. Mga belly, kung ito sa vlog, di ko makikitang nag-enjoy yung mga pamangkin ko. Yan, salamat sa vlogging. Tikman natin. So para sa akin, matabang sa alat niya po. Dagdagan natin ng konting toyo mga belly. Dulo ako ni Tres eh. So yung lasa niya okay na. Kaya lang, para sa akin, kulang lang ng alat. Okay? So okay na ito mga belly. Plating na tayo. Pakukuluan ko lang. Tapos okay na. Thank you. Bakit may koyak mo? Pork, niluto po. Ready ka pa? Pork, niluto. Ang tapo, mainit. Okay. Yun. Ayos. Ganda ng ano, lagyan nila. Ayos. Ayos po, ayos.
Mga kabeli, huwag kita yung ating fried wings. Spicy wings. Spicy wings. Ayos mga kabeli. Nagsabi ako eh. Ayos mga kabeli. Hey, shout out natin si Mami Jo. Mami Jo. Shout Yun, out po, Mami Jo. Thank you po. Shoutout po. So yung mga beli, start na ulit tayo, kaldereta. So yung carrots, saka patatas. Yun. Sambagsak na dami. Ayaw. Mahina mga beli. So dito sa kabila mga beli, spicy wings. Bawang. Takpan mo muna yun, Dam. Yung mga beli, sili, so yan na yung bawang natin. Sige, lagay mo yung oyster sauce, boy. So, spicy wings, mga beli, brown sugar. So mga beli, isang bote sa 10 kilong wings. Yung mga beli, mimix natin yung ano natin, yung wings natin. Sabi ko, yung wings na tayo. Mga kabeli. Mga beli, size sa mata dahil nga yung sili. So parang ba tirgas na, boy? Kaya mga beli, okay na yung spicy wings natin. So plating ulit. Nakadalawa na tayo mga beli. Kaya mga beli, ito na yung ano natin, pangkaldereta, so carrots, saka patatas. Bawang sibuyas. Sibuyas mga beli. Wala na akong sibuyas dito, pero ito ang sibuyas ha. Bawang. Yun mga beli, tostayin lang natin ng konti, balikan natin after 2 minutes. So yung mga beli, ito na yung ano natin, pangkaldereta. Boy, pasuyo. Hindi. Naman na. So mga beli, ito na yung kaldereta natin. Okay, bagsak. Boy. Ito yung sabon. So mga beli, ito naka-pray ko sa bahay. Toyo. Toyo ni Patoto. Patoto. Wala ka maituro ha. Beli, red bell. Liver spread. Pabukas, daming. Yun mga kabeli. Ayos. Sample. Para akong waiter sa ano, sa Labeli Restaurant. Yung mga beli, sili. So meron tayong 4 na pirasong sili mga beli, Pampangan. Dito pa po yung matagal. Pagkita mo si Kuya, Kuya, shoutout po kayo. Shoutout! Shoutout sa mga tiga Illinois, kay Orlando na ating kapatid at sa kanyang asawa,
kay Alfredo at kanyang asawa na aking kapatid, kay Maximo, si Manny Bautista na aking bayaw at kanyang asawa na si Langlang, at sa lahat ng mga kaibigan sa Illinois at sa aking kapatid sa San Diego na si Romy at sa aking pinsan na si Arnel na tiga Orlando, Florida. Yun, Shoutout po. Shoutout po. Shout out po yun sa mga kamag-anak. Thank you po. Yun. So mga bele, yan, okay na yung ano natin. Maglalagay tayo ng Liver spread. liver spread. Ayan, si ma'am. Nakita mo si ma'am. Okay, shout out Happy sa mga birthday. kaibigan ko sa Chicago, especially yung mga Lord of Pardon. Thank you. Shoutout po. Thank you po. Okay mga bele, maglalagay na tayo ng tomato sauce. Sige, pasok. Adaming. Tomato sauce mo mga kabeli. So, 4 na pouch mga bele, equivalent of 1 kilo. Diyan mong dami. Yes ma'am, madami po. Apo. So yun mga kabialik, Coco. Mama. Ha? Coco mama. Coco mama. Coco mama. Hello. Hey, shoutout si ma'am. just want to watch. Oh, come on, Shout out to to your friends. all your, my friends in boyfriend. Washington, to Dan in Washington D.C. Shoutout po. and all my friends in California too. Thank Thank you. So yung mga beli, lalagyan natin ng konting tubig. Sige po, konti lang. So mga beli, ilalagay na natin si Coco Martin. Coco mama, so gata press, gata mga beli. Ewan ko kung presto, nasa sisay na mga beli. Presto ba yun? Opo, fresh yan. Pag nasa plastic. Ha? Fresh na fresh. Parang ako. Mga beli, nakalagay kasi press, gata. Sige mga beli, palalambutin lang natin to. Tapos palalambutin lang natin sa arsa niya. Okay na. So nakailan na tayo, cameraman? Pangatlo po. Ha? Pangatlo. 4 na. Apat. Oo. Cordon blue. Oo. Opo. Ay Apat. mga beli, si Jepoy nandun para sa cordon blue. Thank you. Hello sa Pilipinas, Kenny. Shout out mo. Welcome to the Philippines. Lubao ako. All the way from Los Angeles. Can't wait to try the food. Sige po. Thank you. From California. Tayong gumawa ng egg roll. Medyo marami-rami po itong egg roll na to, 150 egg roll. Ayun po, apat na lang. Pero hahatiin naman po yun. Yun mga kabiyari, ito yung finished product ko. Hindi pa nga siya masyadong ma-roll na ito. Thank you po mga abeli. Shout out to the people in Pasadena, Steve, Ate Kina, Ate Beth, Kabeli in the back. Thank you po. Tres. Mga beli, titikman na namin ni Tres. Yan, kahit na mamasyal. Saan ba pupunta? Ano po, tinitignan po yung ano, kung malinis po. Supervisor ka na ba ngayon? Opo, parang puntan po. Okay lang po yan. Tignan na po natin. Pag tumama ka, panalo ka. Kaya lang po. Parang ano, kulang sa tamis. Aldereta yan. Hindi po, Tamis. hindi naman na mo, ano. Mga beli, kulang sa toyo. Niyasim na siya. Toyo, nasa tunan nila ako eh. Okay, nagdagdag tayo ng konting toyo mga beli para mag-balance yung asim sa kalat. Thank you. So okay na to. Tres, ano na tayo Tres?
Dito na lang. Mga kabeli. Ma'am, dito po. Sige, tita. Okay. Special request mo to, Efren Yalong. Ayan, shoutout po sa reference. Ito na, katabi ko na Yalong, si thank you po. Cabelli at saka si Mrs. Sis Cabelli. Thank you po. Shoutout. Yeah, asawa ng pamangking ko, si Nenet. Shout out sa mga pamangking ko. Si Gladys and Nestor, Nomer and Des, si Nair and May. Sino pa bang nakalimutan ko? Mga kumari ko. Amiga! Hello! Andito na kami. Si Cabelli andito na. Okay? Bye. Yan. Cabelli, okay. Po. Shout out sa lahat dyan, sa mga Hamiltonians. Yan, Hamilton. Okay, eto na. Mag-ano na lang kayo, ha? Nasa YouTube na. Opo, like and subscribe po. Yes. Thank you, tita. Okay, Thank you you. po. So yun mga beli, sinatay ko ng konti yung carrots saka red bell. Kumuha lang akong pantopping sa seafood mix. Butter. Bawang. Sibuyas. Ipon. So mga beli, walang crab to. So walang alimasag. Ito po mga kabili. Sige ito. Ako mga kabili. So ito, 10 kilo din mga kabili. Thank you, tatakpan muna natin. Napalit tayo after 10 minutes. 5 minutes. So yun mga kabili, kari-kari na tayo. Cooking oil. Garlic. Ayan. Tapos ang kalipoy lang. Sibuyas. Okay, itong pinag-butter na pumapagula. Mga beli, totostahin muna natin. Pabalik tayo sa seafood natin. Mga beli, 3 kilos na puset. Oyster sauce. So, 3 chili sauce natin. Mga beli, okay na yung bawang sibuyas. So, lalagay na natin yun. Go, turne. So, ito, mix ng laman saka tuwalya. Okay na, beli. Tuwalya. Tuwalya. That's done. Mga beli, brown sugar. Mga beli, balikan natin to after 5 minutes. So, susutay lang natin, tatakpan muna natin. Okay mga beli, lalagyan na natin ng cornstarch. Okay mga beli, titikman ang interest. Mga kabeli,
belly sakto sa tamis at asin. So yung mga belly, tama si. Isang bagsak. Okay mga belly, plating na to. So yun, sumunod na yung kare-kare. Okay, thank you. Okay, mix balls, okay na. So mga belly, ito na yung kare-kare natin. So naglagay ako ng konti tubig dahil nanikit. Ayan, hihintay lang natin yung peanut butter. Saka pampakulay natin mga belly. So dagdagan na natin yung tubig mga belly. So mga belly, dito gagamitin natin is gatas. So hindi gata. Ayos. Ayos mga kabilig. So pakukulaan ko lang to, tapos yun na. Dadagdag lang tayo ng paminta. Tapos pagkatapos na ito mga belly, yun, pansit na tayo. Meron tayong 6 na kilong pansit mix. Meron tayong 4 na kilo po ata. 4 na kilong palabok. 4 na kilong Palabok. So malabon mga belly. Okay, thank you. So yun mga belly, ito na yung kare-kare natin. So lalagyan na natin ng peanut butter. Saka ebap. Sige, buhos mo daming. Peanut butter po mga kabili. So stainless. Pasok. Ano mo po guys? So mga belly, bubuksan lang ni stainless. So may peanut butter na mga belly, pampakulay na lang. So yung pampakulay, konti-konti yung mga belly, yung pampakulay, konti-konti ang paglagay kasi may tendency sumobra naman kayo sa kulay. Di baling kulang sa kulay, mas okay yun kaysa sa sobra sa kulay. So nakikita nyo, hindi siya nagmimix, pero pag kumuluto ng matagal, magmimix po yung kulay na ito. So ito, minix namin to sa mantika. So cooking oil mga belly, saka yung aswete powder. Yung mga belly. So yung mga belly, balikan natin after 5 minutes. So yung gatas mga belly, naglalagay tayo ng gatas pag kulong-kulo yung ating kare-kare para lutong-luto yung gatas natin. So yung mga belly, kulong-kulo na yung ating kare-kare. So malapot na rin yung sarsa natin. So lalagay na natin tong ebap. Tapos ayan lang natin kumulo in 5 minutes mga belly. Saka natin, yan, pwede na yan. So 10 kilos kare-kare. Dito. Bango. So ayan mga belly, light lang yung kulay gawa ng gatas. So ayan lang natin kumulo para maluto yung gatas natin. So punta na tayo rito. So ito na yung time na magluluto na tayo ng pansit. So tapos na tayo mga belly. So magluluto na lang tayo ng malabon saka bihon. Yun. Ayos. Butterfly squid. So si Ingo mga belly, nagagayak na para sa pork barbecue. Meron tayong 200 pieces. So cooking oil.
Baguio beans. Yung seasoning sa oyster sauce paninda. Black pepper, yung bata baka mapasok. Oyster sauce mga bede. North seasoning para may lasa yung gulay natin. Isang bagsak, tres. Okay mga bede, okay na yung gulay. So ilalagay na natin yung ating ano ilalagay natin, tres? Ano po? Olyo. Okay mga bede, babalik na rin na natin ito. Butterfly squid. Okay, repolyo. Right. Okay. Yung mga beli, tatakpan natin in 5 minutes hanggang sa malantay yung ating gulay. So tapos tubig na to, yun na, diretso na to. Thank you. Dito na tayo sa kare-kare, plating na tayo, pwede na to. Pressure ba? Dahil mga beli, titiplahan na natin itong ating para sa pansit. Chicken powder mga beli. So 6 kilos na pansit mga beli. Door seasoning. Black pepper. Mga beli, ito yung ano niya, sikreto, shrimp cubes para mas malasa yung pansik niya. Toyo tres. Ayun lang ito. Mga beli, soy sauce. Sambagsak tres. Ayan, ayan po. Okay mga beli, hintayin lang natin kumuluto, tapos lalagyan na natin yung noodles natin, bihon natin. So mga beli, pork barbecue na tayo. So meron tayong 200 pieces. So mga beli, so si Ingo ang naka-assign dito mga beli. Thank you. Ayos mga kadeli.
Sige, bilisan mo. Bote. Lagyan na. Tumabeli. Uy! Bes! May pali ka. May ampa pa, no? Sige, dito. So yung mga beli, dito ko na linuto yung pansit gawa ng di kakasya doon sa kabila. So dito namin imimix ni Adam. Dito mo. So mga beli, hindi kasi so yung 6 kilos hindi kakasya doon. So dito kasya siya. Thank you. Mamaya titikman na to mga beli. Isang makapal na lang. Hindi naman malusog. Yun nga nga doon eh, para nag-deduce siya. Ay, pwede pa kami na. So yun mga kabeli. So mga kabeli, nagawa na tayo ng sauce ng Carbonara. Palabok. palabok ka. So mga kabeli, mga sibuyas. So wala tayong carbonara. So palabok ko. Surprise. Dito na ako kami kuya mo. So ano to mga kabeli, malabon. Mabili daw, isang bagsak sabi ni Tre. Hindi po kami bakla ha. Okay mga beli, pork kiniling. Pork kiniling. Tunawan. Black pepper. Oyster sauce. Pita, oyster. Mga beli, konting oyster sauce. Okay mga beli, susutayin lang natin ito hanggang sa maluto. Tapos, yun na yun. Magta-toppings natin ito. Tapos gagawa na tayo ng sauce. Thank you. Yun mga kabeli, ito na yung ano, egg roll. Yun, sarap niya no. Si Ninang Bless ang ano, nagluto. Oo, nakatapos din po. 150 pieces. Ayos Ay, mga egg kabeli. roll. Thank you po, mga kabeli. So mga beli, okay yung kiniling. So kukuha lang tayo pang-toppings para sa Malabon. Malabon, Quezon City mga beli. Malabong babaw. So yun mga beli, ito gagawa na tayo ng sauce. So time check tayo, 11:30. 11 po, 11. Cooking oil. Harina, nasa yung harina ko? Aran, boss. So mga beli, harina mga beli. Ito chichar. So mga beli, harina, tinunaw natin sa mantika. So tubig. Shrimp cubes. Belly black pepper.
Sorry, metong mo. So mga beli, lagyan natin ng isang Bikoys. so mga beli, yan chicharon mga beli, lagyan natin para lumasa sa sauce natin. Oyster sauce. So chicken powder mga beli. Mga beli, sa palabok kailangan may konting suka para di madaling Kapanis. Kapanis. so yun naglalaban yung tamis. Naglalaban yung alat, asim. Tinatawanan ka ni Kuya Adam. So shout out kay Adam. So stainless, tinatawanan tayo. So yan mga beli. So 13 dishes tayo ngayon mga beli. Patis. Yan po. Pampapogi. Pampapogi. Pogi ka ba? Oo. So mga beli, maglalagay tayo ng tokwa para may additional lang na sarap. So tokwa sa Kabangtangan is tokwa. Ano to? Aswerte oil po mga kabeling. Aswerte oil. Ate, ano to? Aswerte oil mga beli. Ayun, natatakot si ate. Diyan mo guys. Mga beli, titikman ni Tres. Malapok malapok. Masim ka ba yun? Masim. So mga beli, naasiman sa Tres. So magdadagdag tayo ng Patis. pesos. Tikman natin mga beli. Ano yan? Kasi kutsara mo. Dapat na. So tingnan mo. Manyaman na po. Okay na po. Okay mga beli, okay na to. So yan, kahit sa akin, sarap na. Pero, dagdagan natin ng konting paminta. So lagyan na natin. Okay, noodles na tayo para sa ating Bihon na po tayo. Pansit Malabon. Pansit Malabon. Okay, thank you. Lapit yan. Lapit. Saan yung mga bili? Sarap na. So yung mga beli, magpe-plating na tayo. Okay na. So tapos na tayo nagluto. Yun, si Jepo yung napag-iwanan. Ayos. Ano po yan? Butterfly speed. Okay na. Okay na po. Okay mga beli, plating ko lang to. Tapos yan, na-start na yung kainan. Thank you. Huwag kang mag-alala kung dumating ka na sa gulang na kinakatakutan ng marami. You are now officially a senior citizen. Welcome to the club. Pero ikaw pa rin ang pinakamabait, pinakamapagmahal, pinakamay magandang kalooban,
pinaka-generous o mapagbigay. And of course, pinakamaganda. Salamat sa Panginoon. Ikaw ang naging pangalawang gloria sa buhay ko. Happy 65th birthday. I love you. And bless us, O Lord. And this thy gift. From thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. I love you, Mama. I love you too. Let's dig it. And start Yun the o, mga party. kadeli. Kain na kayo. Yan yung speaker mo. Bakit di ba? Sige na kayo ko yun. Tektang tong, intong. Ali, higay na higay. Pero piraso lang. And number 3, start. Ito po. Kain na kayo. Kain na kayo. Kain na kayo. Hali kayo. Plato. Kain na. Teko. Kain mo lang. Sige. Pwede both sides. Kaya ano? Hindi ba pwede both sides kung pila? Pagkain. So yun mga Beli, tapos na tayo. So ito na. Thank you, Jo. Thank you. Thank you rin po. Salamat. Sa ko lalagay ito camera mo. Hindi ko lang po alam. Wala nang lugar. Wala nang space para dito. Gusto mong ilagay ko muna sa loob dyan. Lagay ko dito. Kaya lang, makain di mapansin. Hindi makain marami pa doon. Marami pa doon. Pardon. Akasya pa ba ito dyan? Yung isang ano dyan? Ito, dito na lang. Baka Barbecue. sa waiter na lang po. Oh, sige. Gusto mo po? Yan, lagi mo na lang kaya ano dyan. Ano na po si Palit? Lechon na lang. Sakit na to. Ay, sir. Kaya yung sauce na lechon. Ito po, belly. Sige po. Iba ba yung belly? Iba ba yan? Patingin nga po tayo. Ano yan? Kanin salad. Ay, ma'am. Belly. Yes, ma'am. Lechon, ma'am. Lechon, ma'am. Teka ha, ayusin ko ng pay. Kanin salad, ma'am. Kanin salad. Lechon po. Lagyan natin balak, ma'am. Lagyan natin gulay. Wala, ano nang pala ako. Pwede gamitin ito kanin salad. Ay, ma'am, gagamitin po ito. Kaya, ma'am. Belly. Ayun, sauce. Lagyan na ng lechon. Kayo na lang mag-serve ng iba. Kayo na lang.
Beef po. Beef. I tried it like 3 years ago. Nana, I didn't really I'm gonna come back. Pusit po, pusit. Egg roll. Egg roll. Pardon blue. Egg roll. Lechon. Belly. Belly yan. Kilo. Pita ba? Kailangan mo po ka kilo. Belly. Palaya. Isang cordon. Yes, ma'am. Pita Carla. Order good. Excuse me, ma'am. Ang lechon. Lechon po. Ay, teka kuya, huwag ka niya. Huwag kayo mainit ako. Balat-balat lang, masarap lang. Belly, ma'am. Lechon belly. Sige, yan. May balat yan. Thank you. Kaya ma'am, lechon. Lechon. Pwede naman pong bumalik ako. Ma'am, lechon na yan. Ako. Hey po, lechon. Order blue. Order blue. Chicken. Chicken, cordon. Ay, soup. Manya-manya. Mami Blas? Lechon siya. Lechon. Egg roll po, egg roll. Order blue. Eh, ma'am. Balit lang, ma'am. Okay na, ma'am. Ay, may sauce niya. Just one. Belly po. Belly. Lechon. Belly.
you. Thank you. Belly po. Then, egg roll. Order nyo na. Bangus po. Dito ko lang. Dito na. Yan yun, pero puti. Balat. Guro? Ay, pero hipon yata. Hipon ba ito? Opo. Hindi siya pwede. Dili po. Hipon lang. Dili. Sige po. Excuse me. Pardon me. Bangus na. Chicken. Excuse po. Dito po sir. Pardon me. Sapin-sapin po po to. Kuya? Ito ba yung pitig sarsan? Opo, yung sauce na lechon. Pansit? Okay, kakonten. Mo. Gusto na yan. Gusto na yan. Di naman ako niya ka rin. Puto ako. Ako niya. Egg roll na. Chicken na. Thank you. Billion, billion. Oh, sige po. Pusit po, pusit. Belly. Pag gusto niya. Last. Last na po ito mga kabili. You know. Hey, thank you. Thank you. No? Birthday. Ayos. Ay, di ba nakakarinig? Okay. Hindi ko nga pinatutog kaya. Okay. Just yung ano, yan yung Papa. Hello po. Hello. Hello. Ang sarap daw ng luto ni Kabeli. Ayan ha. Mag-subscribe kay Kabeli. Yun. Galing pa sila ng Lipa, Kalamba, Laguna pa po. Candelaria, Quezon. Quezon Province po. Classmate
classmate ko sila nung high school. Yeah. Ano pa ba? May gusto pa yung shoutout. Oh, yan, shout out na kayo. Ayun, mag-shoutout na kayo. Shout out, Belly, Faith family, and Octoman family. Yun, shoutout po. Yan, Lilia. Lilia, ano ba yun? Robles de Robles. Hindi, Robles yan. Lilia de Robles. Shout out my BFF. Sorry, wala ka rito, but happy kami kasali ka namin dito. Ito para sa'yo. Oh, ako Jo. Shoutout ko rin yung mga kaibigan ko Canadian. Kasi sabi ng mga asawa nila, magluto ka na dyan, maglaba ka na dyan. Kaya puro ka na dyan. Shout out din ako sa mga friends ko sa Camellia, si Beth, si Shane, at saka si Alfie, and others. Thank you. Yun, shoutout po. Thank you po. Enjoy po. Enjoy po. Shout out sa Maunahan family sa Calamba. Yun, shoutout po. Thank you po. Hello po. May gusto po kayong shoutout. Wala, mag-shoutout. Shout-out to. Thank you po. Okay yung nasa, masarap. Masarap yung luto. Masarap. Thank you po. Enjoy po. Masarap lahat. Nakakaiyak naman yung binigay mo kay Lab, ah. Hello po. Hello po. Hi, happy birthday, auntie. Birthday, auntie. Yun. Thank you, Kabeli. Yun, thank you din po. Hello po. Sige po. Shout out sa mga kumpare ko sa Hamilton, Canada. Paring Roger, Nelson, at sa mga kaibigan ko dyan. Shoutout po. Thank you po. Hello po. Baya may gusto po yung batiin. Opo. Sige po. Hindi po. Thank you po. Ay, balik kayo, ha? Kasalanan niyo kasi dinalo kayo. Kanyawan eh. Kaya paluro ko. Babagay kami. Ay, Carla. Katoto, tatlo yan, kaibigan naman yung isa. Opo. Thank you po. One with calamares. Pwede mo dito. Lechon. Thank you po. Okay, doon yan. Yan nga. Yan. Eko Marina. Eko.
kuha kayo guys. Ay, ano, Umalis kami. Kami ng radio. Pagkapangan nyo ha. Kaya na kung magkikara, tayo nga na sa kaya magamat ko. Yan. Sige, parari. Ako magamat ko eh. Igron. Egg. Ah, ibo. Kabon. Kabon ko. Para makakit ko sit siya ko sit. Ano ba yan? Lechon. Wala. Hawaiian style bro. Ay na na. Hello, bayaw, madumi kami. Eh, sige. Bump ka lang, bump. Hello po. Safe pa, safe. Happy birthday! Oh, happy birthday, thank you. Kailan tara? Ano yung kanya? Thank you, tita. Pasalubong bakit dahil kay tita. Maraming salamat po. Salamat po, May tita. bag na naman po akong bago. Oh. Thank you po. Napakalaki, Salamat po. napakalaki naman kako. Kaya mga buling Ay, salamat, tita. Kasama pa ako. Ano yan? Pasensya na kayo ha? Ay, salamat, kuya. Thank you po. Thank you po. Size ka, malaki size mo. Ano ba? Magpalitan na lang sila. Thank you po. Magpalitan na lang kayo Ano, kung mga sino. t-shirt? Tita, Thank you po. May salamat t-shirt, po. may sombrero. Palitan na lang kayo kung sinong ano. Christmas in November. Yes po, Merry salamat Christmas. Thank you po. Yeah, Merry Christmas. Thank you po. sa inyo lahat. Nasaan? Ay, hindi ko alam eh. Naandun mo sa ano? Saan? Mga Bailey, ang ganda ng bag ko. Oh, Eh. bago na naman akong bag. Michael Kors. Michael Kors, thank you po. Thank you. Tito. Meron pang binibigyan si Ate Joy. Oh, yung magkaning balanse mo kay madam? For Ninong. Ha? Ano ini? Ano? Ano yan? magpalit ano Magpalitan na lang kayo ha? Kasi Maraming salamat po, kuya. Sandali, mag-uusap pa kami ni... Opo. Saan ako pupunta? sino pang wala sino pa? Sino pa? Kumuha ni Ate Joy. Bigyan niyo. Pakibigay mo na lang. Ayusin mo. Kung ano magpalitan kasi hindi namin alam. Alam mo naman. Magkano? Thank you po. Forward. Oh, forward. Medyo boy. Ano pa rin pa? Forward. Itong May doon. Ayan. Yan na lang. Yun o. Thank you po kuya. Maraming salamat po. anim. Anim sila. Anim kayo. Opo, Thank you po. Sino walang may lahat kayo Thank you po may sa bag? mga pamasko. Okay. Thank you, tita. Thank you. Lahat kayo may bag? Thank you po.
Yun lang pala. Team Kabele, gusto niyo sumaya? Opo! Kung sino nauna? Opo! Lapit. So umagang pamasko sa Team Kabele. Maraming salamat po. Ayan, thank you. Ayan, thank you po, tita. Ito yung sa mga bata. Ay, kasama yung mga baby. Dalawa lang yung anak niya, hindi ba? Opo. Gagawin ko ng 3 next year. Basta kay Mrs. Cabello. Opo, opo. Salamat po. Thank you po, tita, and dito. Thank you po sa inyo. Thank you sa inyong Thank you po. kasipagan. Thank you. Salamat Yan. sa pagluto ninyong mamahalin din ninyo ang inyong tiyo. Ayan, thank you, thank you. Ayan, maraming salamat po. Ayan, napaka-blessing po ng Kabeling. parating ng blessing yan. Sunod-sunod po. Alaga. Thank you, thank you. Magpahinga kayo. Angelo. Ayan, ka-Angelo. I'm Dominador. Ayan, Tito Dominadoren. Tito Lourdes. Lourdes, yeah. Ayan. So, everybody. Blow the candle. Kasi mapali na kami. Very kakanta na happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang. May kumari rap. Make a wish. Yay! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung dalawa lang. Oo nga naman. Yung lang dalawa. Yes, that's my... Isa pa. So po. Magkumari kami. Matagal, since 1980. Ayan, thank you po. Since 1980. 78. Magkaibigan na kami. Tagal na po, ano? Nanganak ako, nanganak siya. Magpalitan lang kami. So yan mga Beli, ito na yung time na magpapaalam na tayo. So, yan, thank you. Yan, thank you po, tita. Opo, December 1, nandito ulit po kami sa barangay. Sa school po, may feeding po kami. Oo, sana gusto yan. Opo, thank you. Mag-aatambas tayo. Opo, salamat po. Tara, Team Kabeli. So yan mga Beli, magpaalam na tayo. Ayan, tita. Happy birthday uli. Ayan. Salamat. Maraming po salamat, tito. Yeah, salamat sa... Opo. Salamat. Enjoy your food. dito sa amin. Salamat ha. Birthday po. So, Team Kabele, isang bagsak muna. Happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday. Maraming salamat po. Thank you. Okay, thank you. Ayan, tito. Shout out sa talaga rin eh. Yung mga boyfriend nila. Ayan, shout out po sa sino mga gusto niyo nagagandahan i-shoutout? po. Ha? Oh, tahimik kayo ngayon ha? Ha? Camera shy ito ha? Camera shy. Ayan, happy birthday. Thank you po. Thank you ha? Okay, thank you, tito. Una na po kami. Bye-bye po. Okay, dyan na. Mimingat kayo na eh. Opo, dakal salamat. Dakal salamat. Thank you po. Dikit katapas pa eh. Opo, tito. Nandito ba kayo sa December ba?